palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, ebolusyon para sa kalusugan. Kalusugan at bayanihan. Makinig para sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. 6 months at saka sa 3 months. Pero yun po ninyo, saan ka makakakuha ng ganon? 1 month ha, tuloy-tuloy. Bumili ka na ng 1 month, huwag na yung paputol po, kasi mamaya putol-putol, paano yan, di ba? Total, naka 3 months ka na sa supplement, naka 6 months ka na sa gamot. O, di ba? At taas baba, di subukan mo kami, 1 month, pero amazing for na. O, di ba? Kung gusto niyo Mega 1, 3 months din, di ba? O, ganun po yan. Kailangan na meron tayong comparison. Kasi sa comparison kasi doon natin makikita. Di ba? Okay. So, yan po ang aming masasabi lang na dito sa Amazing 4, Miracle C, Mega A Multi-5 and Mega 1, makikita po ninyo ang ang quality ng produkto po namin. Di ba? Makikita po ninyo ang quality ng mga produkto po namin. Kasi po, mahirap magsabi ng napakagaling. Di ba? Kayo po makapaghuhusga. Sabi nga ni Madam Del, the product speak for itself. Di ba? The product speak for itself. O galing kanina dito si Nanay Remy Bansagales, yung Wonder Woman, the Amazing Woman. Kasama niya yung kanyang anak na si Miss Rose, na sabi, Second Life. Biruin mo, nagkita-kita dito yung mga amazing. Si Amazing Del, dumating din, na Second Life na yung anak niyang lalaki, na si Oden. Biruin po niyon, parang pinagtagpo ng Panginoon Diyos. Praise God, hallelujah. Diba? Si Amazing Wonder Woman na tulungan natin ng 2016, Amazing Woman, Nanay Remy Bansagales. Ngayon po, 80 anyos na. Dati hindi ito nakakalakad, 2 tungkod. Ngayon po, walang tungkod. After 5 years, siya po ay yung anak niya na tinanggihan na rin sa ospital, nag-Second Life, na natulungan natin dati ng Amazing Trio, Mega Dose, nagkita-kita ni Amazing Del Perez ng Santo Domingo Albay at saka ni Mr. Oden, yung anak niyang sabi niya Second Life din. Parang pinagtagpo ng Panginoon Diyos na magkita-kita yung natulungan natin na talagang napakahirap. Talagang halos surrender na. Di ba? So yan po ay pinagtagpo ng Panginoon para magkita yung dalawa. O ito po ay coincidence lang. I don't know. I cannot say anything about it kasi iba ang nangyari talaga. Very nakakagulat lang po, nakakagulat. Di ba? From Sorsogon, Comadgad Sorsogon, at nagkita-kita from Kalayukay, Santo Domingo Albay. Kaya paano mo ma-explain yan? How can we explain that? I cannot comprehend in my limited knowledge. Paano nagkita-kita yung mga amazing na talagang hirap na hirap sa mga karamdaman nila. Yung magnanay, si Amazing Remy Bansagales,
at saka yung kanyang anak na si Amazing Rose Bansagales from Kumadkad, Sorsogon. At ito naman po from Kalayo kay Santo Domingo Albay, nagmamanage po ng Reyes Resort diyan Santo Domingo, di ba? Ay kasama niya rin yung kanyang anak na Second Life din, si Amazing Oden Perez. Paano natin yan ma-explain? I cannot fathom in my limited capacity. Diba? So ngayon lang po ako napag-isip-isip ko, talaga may gustong ipahiwatig ng ating Panginoon. Diba? May gustong ipahiwatig. Diba? Diba? So ito na siguro ang pinapahiwatig ng Panginoon na ituloy mo na anak. Ituloy mo na anak, Doc Joey Bitito, ang Unilevel. Kasi ito na yung pinagdadasal ninyong to fight diseases, COVID-19, and poverty. This is the answer. Diba? Kasi hindi ko inakala na magkita-kita yan parehas amazing na yan. Na talagang, ito si Rose, tinanggihan po yan sa hospital, 2017, sabi niya, that was October. Diba? Ito naman si, pagkakaalam ko, Second Life, ang sabi ng kanyang mother. Biruin mo ninyo yan. So, it's amazing. It's amazing. Kaya po, kung ako po sa inyo, na mga nakikinig dyan, na mga kayo po, may mga, yung mga Thomases baga. Alam po ninyo yung Thomases? So, mga Thomas dyan, na hindi naniniwala, di ba? Unang-una, si Saint Thomas, di ba? Nung sinabi, si Lord Jesus Christ, ay ay nabuhay muli. Hindi naniwala si Saint Thomas. Diba? Isa sa apostol. Hindi sila naniwala. Naniwala lang sila nang maano niya iyong wound ni Jesus Christ. Doon siya naniwala. Marami rin sa atin hindi naniniwala. Totoo ba kaya iyang amazing por na yan ni Doc Joey Bitito? O gusto lang yan magbinta? Diba? Alam po ninyo mga sir, ang amazing, ang kumpanya namin 2008 pa. Ang tanungin mo, ikaw ba ang may problema o wala? Kami po talaga dito, gusto lang makatulong. Di ba? Okay. Gusto lang po namin makatulong. Pero may problema po kayo. Di ba? Kayo may problema. You wish we can help you. Di ba? We wish we can help you. Patungan mo na lang niyan. Di mo na magparaan noon. Para di ka na mahirapan. Gupitin mo na yon na siguro 1/3, 1/4, ipatong mo na lang dyan. Yan. Diba? Para hindi ka na mahirapan. Okay, so yan po ang magandang balita, mga minamahal kong kaibigan. So, sana, we wish we can help thousands of people. Maniwala po kayo, ang produkto natin galing Amerika. Darating po, siguro po, basta next month, pinakamatagal siguro in August, baka may magpapadala na ng product natin sa Amerika. Ngayon, Doc, di ba galing sa Amerika ang produkto? Bakit dadalhin pa rin yan sa Amerika? Doon po kasi special formulation po sa ating kumpanya, ang Amazing 4. Wala pong Amazing 4 sa Amerika na Miracle C Mega Multi 5 Mega 1. Special formulation po sa atin yan. Kaya kailangan po yan, hindi naman po nila sa atin lang po yan. Ang nagpa-FDA po niyan tayo. Okay, maliwanag. Kasi so mga limon, dapat doon ako sa Amerika bibili kasi mas mura. Di ba? Alam mo, Pilipino, mga mautak tayo eh. Ilan na ba ang pumunta sa Amerika na tinuro din sa amin? Di ba? Kasi nga po, wala silang Amazing 4, wala silang Amazing Trio. Di ba? Wala silang Miracle C doon. Dito po sa atin yan. Di ba? Okay, maliwanag. Sana po ay makatulong kami ng labis-labis. Di ba? Makatulong kami ng labis-labis sa inyo. Okay. Di ba? Di ba? So, ganun po yan. Makakatulong kami.
Para naman ay maging happy na kayo, lalong-lalo na malapit na naman ang Christmas. Okay. Di ba? So yan po ang magandang balita. Magandang balita namin sa inyo. At ang magandang balita po ay pinagpapala ng Panginoon. Di ba? Pinagpapala basta yung sinasabi natin ay totoo. Huwag po yung nagsisinungaling tayo. Mahirap po yung nagsisinungaling. Di ba? Mahirap po yung nagsisinungaling. Oh. Totoo. Pag totoo po ang sinasabi natin, hindi po tayo matatakot. Di ba? Ganun po yan. Okay. So, yan po ang kagandahan ng ating sinasabi ko sa iyo. Oh, congratulations pala. Andito na pala si o nasa Dorotea Resort, si Miss Bain Maso. She's celebrating her birthday today. Diyan po sa famous Dorotea Resort and Spa. Doon ata siya sa sa New Mini Pool with Cabana. Oo. Doon siya. Di ba? Nakita ko na ngayon ang kanyang picture nasa Dorotea Resort doon sa bar. No, di ba? So ganun po 'yan. Ibig sabihin pag gusto may paraan, pag ayaw maraming dahilan. Di ba? Question ang question. Puro question, puro negative. No, para negative ay walang mangyari. 'Di ba? Kung puro negative. No. Maraming dahilan, 'di ba? So ganun po 'yan. Ngayon ang tanong mo, sino ba may problema? Ako ba o si Doc Joey Bitito? Oh. 'Di ba? Ako ba o si Doc Joey Bitito? Yan po ang tatanungin ninyo. 'Di ba? Oh. Kung ikaw may problema, di ano pa hinihintay mo? Gusto mo, bumili ka na. Gusto mo, bumili ka ng good for 3 months or 6 months para isang bagsakan na lang. Di ba? Okay. Wag po yung kinukuriputan mo ang buhay mo. Later on, tingnan po ninyo yan. Ay hindi ko na po indulge ito kasi nakakaano naman, hindi magandang pakinggan. Di ba? Ang tanong diyan, bakit nagda-dialysis ang isang tao? Anong nangyari? Di ba? Anong nangyari? Sa akin pong pananaw, kaya po nagda-dialysis ang tao kasi nga po, yung chemical residue na napunta sa kidney ay hindi po nailabas. Hindi na i-detoxify. Ibig sabihin, mahina po ang immune system. Kulang po sa mga nutrients na kinakain nating natural. Kaya kailangan po natin ng Amazing 4. Kasi yun na po ang magpapalakas sa ating immune system para po para ma-detox ang ating katawan, mailabas yung mga chemical sa ating katawan. Okay, maliwanag. Kung kayo po'y maniniwala, you mean everything to me. Pag hindi kayo maniwala, I'm sorry, my love. Kayo po may problema. Sana po ay mapatawad ninyo ang sarili ninyo pag nagkamali kayo. Di ba? Okay. Yeah. Ano nangyari doon alam po ba nangyari doon sa asawa ng pamangking ko? Wala pong kasakit-sakit yon, age 48, grabe. Kaya na-interview ko yung mother niya nang pumunta ko sa wake. Nangalay lang yung kanang bahagi ng katawan kasi medyo nga overweight. Baka na-stress at dami sa trabaho dahil siguro sa kinakain. Alam po ninyo, dinala sa Manila 3 hospital. Unang hospital, hindi tinanggap kasi puno ng pasyente sa COVID. Pangalawang hospital, hindi rin tinanggap kasi puno rin ng pasyente sa COVID. So pangatlong hospital po, tinanggap naman pero matagal bago na examine ng doktor. Nung in-examine po, yun na, expire na. Biruin po ninyo yan. Sabi ko, kung may Amazing 4, di ba? Kung may Amazing 4, halimbawa, papunta pa lang, nung nangalay na pinainom na ng 4,
After 30 minutes, meron hindi pa na ano, 4 uli. After 30 minutes, 4 uli. After 30 minutes, 4 uli. Sabi nga ni Nanay Basyon, nako, nagsanit ang aking tiyan. Uminom ako ng isang kapsulang Migawan. Wala pang nangyari. 30 minutes na. Uminom uli ako ng isang Uminom uli ako ng isang kapsul ng Migawan. Nako, kasi sabi ni Doc Joy, wala namang overdose. Ay sus, naghimala. Nawala ang sanit ng aking tiyan. Biruin po ninyo yan. Kasi si Nanay Basyon, araw-araw po nakikinig sa ating programa, ang kanyang pong pamilya. Yan po ang pamilya, yan po ang lola ni Amazing Migawan, Arlene Pabilonia. Congratulations! Ang dami pong awards na tatanggapin nito this coming July 8. Yung Miss Migawan for the month of May. Tatanggap ito ng award and cash and ito pong Migawan. Then second quarter, April to June 30. Siya po yung second quarter Miss Migawan. Malaki na po yan. Cash prize. 3 boxes na Migawan. 3 days and 2 nights stay ng pamilya niyan dyan sa dyan sa Dorothea Resort and Spa. Ngayon, siya po ang kauna-unahang nag-join as Diamond kasi po yung kanyang kung crypto bininta sa akin para lang kasi kulang ang cash niya para po siya mag-diamond. Biruin po ninyo yan. Kung gusto, maraming paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Kaya hindi ka asinso, hindi ka tuluyang gagaling kasi marami kang dahilan. Ano ang sabi ko sa inyo, ang payo ng inyong kapatid? Kung gusto po ninyo ako maging kapatid kasi kayo, kapatid ko. Pray and pray and pray to the Lord Jesus Christ na bigyan ka ng wisdom. And action, more action, more action. Para ikaw ay gumaling ng tuluyan at para ikaw umasinso sa buhay. Iyan na po ang ginagawa ni Miss Migawan, Arlene C. Pabilonia. By the way, her father is celebrating his birthday tomorrow. Okay. So Sir Henry Pabilonia, happy birthday and many more birthdays to come. Yan, di ba? Okay, Sir Henry or Tatay Henry. Ang tawag nito, tatay ni Miss Migawan. Happy birthday po. Okay, maliwanag. Yung pinsan niya naman, si Kat Pabilonia, I think 16 years old, will be celebrating her birthday on Monday, June 28. Happy birthday, Kat. Yan. And may you have many more very interesting, very enjoyable birthdays to celebrate. Okay, happy birthday, Kat. Okay, so yan na po. So ganun po talaga yan. Kailangan may gagawin tayo sa buhay natin. Kung wala po tayong gagawin, maniwala kayo, prayer without action may kulang. More action without prayer is kulang. Kaya po dapat pagsamahin po natin yan. Marami kasi nagsabi, no, hindi ko na kailangan magtrabaho kasi God will provide. God will provide to those people who help themselves. But if you don't help yourself, God will provide not forever, not every time, maybe sometimes, di ba? Kasi nga po, ikaw ay anak ng Diyos. Pero masyadong matigas ang ulo mo, ayaw mo na magtrabaho, ayaw po ng Panginoon Diyos, ang tamad. Kasi naging tamad ka na. Kasi, Lord, bigyan mo po ako ng hapunan ngayong gabi. Alam po naman ninyo, Lord, ako po'y prayerful sa inyo. Yung pong iba yan, ganun ang pananaw sa buhay. O nga, nag-birthday yung kapitbahay mo, pinadalang ka ng hapunan. Ngayon, umaga na naman, Lord, bigyan mo po ako ng nagpasalamat. Thank you, Lord, pinadalan po ninyo ako ng hapunan sa pamagitan ng aking kapitbahay. Nagdasal na naman ng umaga, Lord,
please give me yung aking breakfast. Padalan mo naman po ninyo ako. Dahil nga ikaw anak ng Diyos, very prayerful, pinadalang ka naman, dumating ang iyong kapatid, may dadalang almusal mo. Oh, thank you so much, Lord. At pinadalan mo ako ng breakfast. Tanghalian na naman. Nagdasal ka na naman. Ayaw magtrabaho eh. Kasi ginagawa mo lang magdasal. Wala nang puro spiritual, wala nang physical. Oh, andyan na naman. Yung pinsan mo. Dinalang ka ng tanghalian. Okay, nagabihan na. Andyan na naman. Lord, gabi na naman, kailangan ko ulit ng hapunan. Please send someone to give me my dinner. Alam po ninyo anong nangyari? Hindi na po. Hindi na pinadala ni Lord. Bakit? Nagtaka siya. Oh, Lord, bakit po wala akong hapunan? Nagdasal naman po ako, nagdasal sa inyo, nabigyan po ninyo uli ako ng hapunan. Kasi nung una, nagdasal ako ng hapunan, pinadalan mo ako. Dumating po yung kapitbahay ko. Yung breakfast ko, dumating yung kapatid ko. Nung tanghalian, dumating po yung aking pinsan. Pero ngayong hapunan, pang second day ko na, wala ka nang pinadala. Kasi nga po, ayaw ni Lord na tayo ay maging tamad. Biblical po yan. May konti pong yung akin, may konting twist yun yan na parang funny, pero yan po ang katotohanan. Ang wish sa atin ng Panginoon Diyos, mag-pray nga tayo, unahin natin siya, tama po yan. 100% na tama po yan. Pero ang wish din ni Lord, na tayo ay magtrabaho. Maging positibong attitude. May gagawin tayong mabuti sa ating katawan. Diba? Alagaan po natin ang ating katawan. Kasi nga po, ang katawan natin is the temple of God. Diba? How can you say na ang katawan natin is the temple of God kung ikaw nagsigarilyo, 2 packs a day, umiinom, 1 dosinang beer araw-araw, pagkatapos nagsusugal ka, nagpupuyat, saka susugal mo, diba? Nightlife mo. How can you say na yung ating katawan ay temple of God? Dapat walang sigarilyo, walang inom, walang sugal, walang nightlife, matulog ka, alas 9, alas 10, dapat tulog na. Diba? Then, uminom ka ng Mega 1 or Amazing 4 para humaba ang buhay mo, maging healthy ka. At, ikwento mo ang nangyari sa'yo, natulungan ka ng Mega 1, ng Amazing 4, yung anak mo, ang pamilya mo natulungan, i-recommenda mo na. Sa unahin mo muna. Si Amazing Del, ang inuna niya, yung pinsan niya na may-ari ng Reyes Resort. May magandang resort po dyan sa Santo Domingo. Hindi naman tayo nagdadamot, di ba? Okay. Ngayon po, uminom po yan, nagdala sa Amerika ng produkto good for 1 month. Sumunod niya pong kliyente, yung kanyang yung kanyang pong kapatid. Kanina kahapon pala yung kanyang close friend. Bumili rin po ng katulad niya. Amazing 4. Kanina naman po, bumili. Nung isang araw, bumili ulit sila para sa kanilang magnanay. Nakadalawang bisis lang bumili. Kanina naman, bumili naman siya para sa kanyang kapatid. Inuna niya muna yung pamilya niya. Kasi yung pamilya niya, maniniwala sa kanya. Kasi alam nga, may sakit sila. Di ba? Okay, maliwanag. Pero yung kapatid mo, huwag mong inaaway. Di ba? Ang problema, kung magkaaway kayo, kamu kuya, patawarin mo na ako. Mahal kita, kaya sinishare ko ito sa inyo, di ba? Di ba? Naunawaan na po ba natin? Ganyan po ang proseso. Madali lang po ang proseso. Be a product of the product. Di ba? Be a product of the product. Huwag na po tayo di ba? Be a product of the product. Naunawaan na po ba ninyo? Kung naunawaan po ninyo, di salamaton. Kung hindi po ninyo naunawaan, I'm sorry, my love. Di ba? Malapit na po tayo. 14 minutes na lang at tayo po mag-usap na tayo ng pangnegosyo. Di ba? Mag-usap na po tayo ng pangnegosyo. Di ba? Yan po ang gagawin natin.
Kaya po sinasabi ko talaga sa inyo, this is it. Di ba? This is it. This is it. Di ba? Huwag nating kalimutan na talaga. Talaga. Okay po. So, yun na po ang yan na po ang ating gagawin para po tayo para tayo ay malabanan natin ang mga karamdaman at kahirapan through the Unilevel MHC Unilevel Business Program. Please pray with us. Please pray with us. Lahat po tayo. Kung mahal po natin ang ating pamilya, mahal po natin ang sambayanan, na ito pong Unilevel Business Program, MHC Unilevel Program, ay maging matagumpay para masolusyonan po ang iba't ibang klaseng mga karamdaman ng mga Pilipino, hindi lang Bicolano, at ng finances, yung panghanap buhay, yung pananalapi para naman matugunan ang mga pangangailangan ng bawat pamilya. Okay. So tulungan po ninyo ako in prayer para po ang Panginoon Diyos, the Lord Jesus Christ, will listen to us, will give us the gift of life and the gift of finances. Through MHC Unilevel Business Program, a unique model of business program or marketing program. Okay po. Thank you so much sa inyong mga prayers. Thank you so much, Lord Jesus Christ, na kami po ay humihingi ng inyong tulong. Sana with very accurate Unilevel, MHC Unilevel system, with the best products na lahat pong iinom ng Amazing 4 or ng Mega 1 ay mabigyan ng magandang kalusugan, at iyong pong magninegosyo nito makahanap ng mga good leaders, great leaders, at kanila pong pagyayamanin para maabot po ang mga pangarap sa buhay. In Jesus' name, in the mighty name of Jesus, our Lord, our protector, our great provider, the greatest love of all, na ibigay po sa atin ang ating mga wishes. In Jesus' name, Amen. Di ba? So yan po mga minamahal kong kapatid. Prayer can move mountains. We should pray and pray and pray. But we have to act. More action. Okay, maliwanag po. Yan na po yan. Sinasabi ko na sa inyo. Di ba? Na tayo mismo ay magtutulungan. Tayo mismo ay dapat gawin natin ang lahat na tayo ay, tayo ay maging matagumpay with the grace of the Lord. Sinusubaybayan tayo ng Panginoon. Basta ang sasabihin lang po natin totoo. Walang sobra, walang kulang. Di ba? Walang sobra, walang kulang sa ating mga produkto. Siguro, kaunting palabok, okay lang naman po yan. Pero hindi mo ganun, katulad nga po kanina, sigurado bang gagaling ako? Wala naman pong sigurado sa mundong ibabaw except God, di ba? Pero most likely, yan, di ba? Pero maraming testimonya na nangyayaring napakaganda. Dito ba sa Unilevel, kikita ba talaga ako dyan? 6 ways to earn sa ating pong Diamond, 7 ways, may dagdag ng isa na incentive. Paano hindi ka kikita? Umanap ka na isang pinakamagaling na business partner na gagawin ang lahat. Di ba? Okay, sige nga sa iba pong opportunity, kumuha ka lang ng isa kung kikita ka ng malaki. Multi-level, wala. Binary, wala. Kailan dalawa, left and right. Sa ating Unilevel. Okay. Anong pinaka-the best? Diamond. Why? Diamond is forever. 7 ways to earn. Maniwala po kayo. Pustahan na po tayo. Mag-diamond po kayo. I-train namin kayo or may tao na i-train namin. Gagawin ang sasabihin namin. After 2 years, kung hindi po kayo kumita ng minimum, kasi po ang bangko 1.5, di ba, ang kita.
In 1 year, 18,000. In 2 years, 36,000. Pag hindi po kayo kumita in 2 years ng 200,000, pwede po ninyong isauli sa akin. Tatanggapin ko. Tatanggapin ko. Okay? Imposible po yan. Baka yung 200,000 na sinasabi ko, ang kinita ninyo, more than 2 million in 2 years. More than. Pag tamang system, tamang gagawin natin. More than. Baka mga 2 to 5 million. Okay. Iyan po, honest opinion. Hindi po ako nagyayabang. Okay. Pero pag hindi po ninyo ginawa, yung papagawa namin na very simple lang naman, doable, kikita ka lang siguro 200, 500,000 in 2 years. Or less than 1 million. So, hindi po namin kasalanan. But instead, pero, malaki pa rin po sa 36,000 nakikitain mo sa bangko in 2 years. Mga 36,000 plus. Diba? Sa 2%, less withholding tax sa 20%. Okay, maliwanag? Okay. Kasi nga po, ako'y nagbabangko. Ilan bang bangko ko? Hindi ko nasabihin kung ilan. Baka nagsabi, nagyayabang tayo. Diba? Kaya kung kayo po may excess money, hiramin lang po natin yung pang diamond. Pag nakuha natin, ibalik natin sa bangko mo. Paikutin na lang po natin iyong kinita mo dito. Plus, ang gagawin na lang natin, sponsor. I-train na lang natin yung mga tao mo na mag-sponsor. At to patronize the products. Every month may pension ka. Yung royalty bonus, residual income, passive income, pension, parang kung sa layman's language, may pension ka buwan-buwan. At ang pension mo, hindi sa senior citizen na 500, ang pension mo, libo-libo. Baka dumating ang araw, ang pension mo buwan-buwan, milyon na. Milyon. Di ba napakaganda? Praise God. Pag kumikita ka ng milyon-milyon, tumulong ka naman sa kapwa. Di ba? Kahit man lang 5 or 10% ang kinikita mo. Okay, maliwanag. Okay, so ganun po ang ating sinasabi sa ating mga kababayan sapagkat ngayong pandemic, dapat tayo mga Pilipino, wala nang siraan, wala nang inggitan, wala nang awayan, bagkos magtutulungan tayo. We will be united, we will do business as one. Di ba? Pag ginawa po natin yan, this country will be one of the greatest countries in the world because God love us very, very much. The Philippines ay mahal na mahal po ng Panginoon Diyos. Maniwala po kayo sa akin. Di ba? Nakita po ninyo, yung darating na bagyo, lahat tayo nagdadasal. Nakita mo, hindi dumating. Di ba? Ang dami na naghanda. Isa po ako sa nagdasal noon. Kaya kasama po ako doon sa pinakinggan ng ating dakilang Panginoon. Di ba? Okay. So sana po, dito po sa unilevel natin, magdasal tayo, magdasal, in action. Huwag nang negative. Sabihin ng iba, kaya ko kaya yan. Nakaya nga ni Miss Del, nakaya nga ni Miss Marle, ni Miss Migawan, nakaya nga ni Miss Miles, nakaya nga ng iba, hindi mo makakaya. Ano? Kinakain nila galing sa apoy, kinakain ko galing sa apoy. Ano man doon ang ano man doon ang mahirap duman? Di ba sabi ni Miss Del, uminom ka, gumaling, di ba? Ikwento mo ang amazing testimony mo, i-recommend mo, di ba? Para maka-discount pag membro ka at may negosyo ka, pag-usapan natin, di ba? Kasi kung hindi ka mag-membro, lugi ka. May ano ka, retail. Di ba? Ganun po 'yan. Okay, maliwanag. Okay, sana po maintindihan natin lahat 'yan. Okay. So ngayon po ay ano na mangyari sa atin? Malapit na po tayo. 4 minutes na lang ay tutulak na po tayo sa Unilevel Business Program. Unilevel Business Program na po tayo. At doon po sa Unilevel Business Program ay doon na po to fight poverty. To fight poverty. Di ba?
para makainom ng libre pagdating ng araw at kumita pa at makatulong pa sa kapwa. Di ba napakaganda yung Unilevel na yan? Eh, Doc, baka parehas din dyan ang ano ganun. Iba nga ito, unique, naiiba. Na ibang klase, na ibang Pilipino. Baka katulad yan ng ano, ito. Iba nga, iba. Iba, anong iba? Di ba unique? Oh. Parang ano yan? Perfect. Perfect. Pilipino. Ayan po yan ang iba na iiba. Oh. Dok, wala akong pera. Nagkakaroon ka ng perang pang-load. Dok, wala akong pera. Nasa mall ka nga. Dok, wala akong pera. Nagsisigarilyo ka nga. Dok, wala akong pera. Umiinom ka nga. Dok, wala akong pera. Nagpapa-beauty ka nga. Anong walang pera? Oh, tingnan mo sa bahay mo, ano dyan na hindi importante. Ibinta mo na para meron ka pang join, para may negosyo ka, may produkto ka, napakaganda. Huwag mo na ibenta, inumin mo na lang ninyo buong pamilya. Kung ano ang magandang nangyari sa inyong pamilya, yun ikwento mo. Di ba? Oh. Pag sinabi ka, saan ba yan mabibili? Meron ka ba dyan? Hindi po ako nagbibinta. Doon po yan sa Miracle Health Corporation, gano'n po. Pero kailangan doon, mag-memro ka para maka-discount ka at may libre kang negosyo once na gumaling ka. Yan, di ba? Yun na po ang gagawin natin. Very easy. Di ba? Nakuha na po natin yan kay Amazing Del at kay Amazing Cha. So lahat po dyan na nasa Unilevel, MHC Unilevel team, gawa na po ninyong paraan na maging miyembro kayo on or before July 8. Kung wala pa, kayo po ang kawawa balang araw. Kahit may pera kayo, hindi kayo miyembro, later o baka ang pera ninyo, maubos lang yan sa mga gamot sa ospital. Pag nasubra ng gamot, baka dialysis. Hindi ko na sabihin sino po ang namatay dahil po sa renal failure, dahil sa ka-dialysis for more than 2 years. Hindi ko na sabihin kasi morbid po yan. Okay, maliwanag. Okay. Yan na po ang sinasabi ko sa inyo. Huwag tayong matigas ang ulo. Dok, matigas naman talaga ang ulo eh. Di ba? Magpipiloso po na tayo. Di ba? So, ganun po ang nangyayari sa atin. Ganon. Ngayon po, yung ibang tao na hindi po alam ang Amazing for Amiga 1, ang Unilevel, MHC Unilevel Business Program, sila po, tayo po ang may obligation na ipaalam sa kanila. Di ba? Tayo, kasi sa atin mag-uumpisa by July 8. Yung pala makakatulong ka sa kalusugan, makakatulong ka financially, hindi mo kwininto. So, ano mangyari sa atin? We are in sin of omission. Tayo po nagkakasala dahil hindi natin kwininto. Hindi natin nirekomenda. Okay, maliwanag. Biblical na naman po yan. Hindi po ako Bible wizard pero may mga passage din yan sa Bible na talagang kailangan nating gawin. Di ba? Okay, maliwanag po yan. Okay. So ngayon po, so much the better. Okay, mayroon na po tayo mga katanungan. You can text Doc Joy 0998-975-8121. 0998-975-8121 or 0917 0998-975-8121. Lakas po, Doc, ng thunder, nag-Armalite na si San Pedro. Ayan po, inaano lang po natin yan. Pagdasal natin para hindi po matuloy yan. Hanggang thunder na lang po yan. Doc, nagpadala po ako sa Gcash mo para bumili uli ng isang box na Mega 1 from Sorsogon. Mr. Alejandro. Di ba? Yan nga po, nagpapadala. Pangatlo ng beses ito. Di ba? Tatlo na. Di ba? So yan po ang magusto, pag gusto, may paraan. Pag ayaw, naku Dok, ang layo ninyo. Wala po, madali lang po yan. Di ba, madali po? Madali lang po yan. Di ba? Pag ayaw, maraming dahilan.
Huwag na po kayo magparadahilan. Kayo rin po ang kawawa pagdating ng araw. Sa totoo lang po. Sa totoo lang po, kayo rin po ang kawawa pagdating ng araw. Okay. So ano po itong mga ano natin? Ano na po ang ano natin dito? Ano na ang ano natin? So, may mga magpapa-shout out po muna ito. Magpapa-shout out lang po muna. All comments po. All comments po ay babasahin na natin dun sa mga nagsumusubaybay sa atin sa Facebook Live. Maulang hapon po sa lahat po. Thanks at maprisko po. At sa ating mga ka-amazing natin po dyan ay na magaganda. Mega 1 at Ultra. Mega Healthy You and Me. Yan. Yan po ay si amazing Ninya Really Moral ng Legazpi City. Then ganang hapon po, God bless you more, Doc Joy Bitito by amazing Shirley Cinco Bonite ng Legazpi City. Same to you. Sarap ng matulog. Yan. Hi sa ating mga ka-image si Unilevel family. Yes. Hello, hello. Shout out po. No. By amazing Ninya Really Moral. Have a great day. Maraming hapon po, Ninong Doc Joey. Keep safe always. By amazing Jovelyn Abo Valenzuela ng Bakakay Albay. Thank you so much. Effective at masarap ang mga products ni Doc Joey. Thank you, Doc. From amazing Julie Chris. Julie Chris Cleope. Si Chris Cleope ng ito po ang ating magiging leader po dyan sa Tiwi Albay. Ganang hapon po, Doc Joey. God bless po. Amazing Linlin Bisa. Yes, thank you so much. Amazing Linlin Bisa. Good afternoon po. Oo, grabe lakas ang ulang kumukulog. Buti pa sis kumain ng pwede matulog. Yes. Dan po, share it care. Miss Amazing G. Bayaban. Thank you. Maki-birthday si Ninya, sis Ninya Really More. Happy birthday sa Mr. Mo. Happy birthday po, Mr. Moral. Yan. Doc, pa-shout out po. Amazing Carol Plasios Malyanta. Okay, sina-shout out, taga-sampo ba kayo lahat? Yan, di ba? So yan po ang inano din, di ba? So yan po ang ating ginagawa para sa inyong lahat. Yan. Okay, so wala pong katanungan about the products, about the business. Salamaton sa inyong lahat, salamaton. Ngayon, please share, keep on sharing ang ating programa para marami po ang makapanood nito. Marami po makapanood nito. Okay, maliwanag. Maliwanag pa sa sikat ng araw bukas. Di ba? No. Okay, so yan na po ang magandang balita. So ngayon po, pupunta na tayo sa Unilevel. Ano bang ibig sabihin ng Unilevel? Isa lang po. Isa lang pong linya. Pwede pong isang linya. Ano po yan? Napakaganda. Di ba? Napakaganda ng Unilevel. Tayo po ang mangunguna, di ba? Tayo po ang mangunguna sa Unilevel business program natin. Di ba? Okay. So ano po ang gagawin natin diyan? Uminom, gumaling, magkwento, magpagaling at kumita. Yan. Mag-member tayo sa Unilevel. Unilevel business program natin. Yan po ang magandang balita natin. Yan po ang magandang balita natin sa Unilevel business program natin. Okay. Okay. So maliwanag po sa inyong lahat. Sana naliliwanagan kayo. Kung kayo po naliliwanagan, maraming salamat. Kung hindi po. Okay, so ano po ba ang nangyari? Diba? Okay. Ano po ang mangyari? Ganito po yan. Ano po ang mangyari? Ganito po yan. Ang mangyari. Sa Unilevel po, isa lang. Kailangan mag-membro sila para may discount. 25% sa package 1 and package 2. 30% package 3, package 4. Okay? 35% package 5, package 6. 40% sa package 7. And 45% sa package 8 or diamond. Okay. So ngayon po, sa diamond na yan, na package 8, okay, maliwanag, mayroong 6 ways to earn at may dagdag pang isa. Yung trainers incentive or coach incentive program. Diba?
Okay? So yan po ang gagamitin ng diamond para lumaki kaagad ang kanyang grupo. Okay? Maliwanag, kaya dapat diamond. Dapat bawat grupo may diamond na napakaganda. Okay, maliwanag po yan. Kailangan kasi merong magkakandak ng training sa inyo. Huwag lang po iasa sa amin. Okay, maliwanag. Okay. So yan po merong 6 ways to earn. Discount, 25 to 45%. Then, personal commission. No, biruin mo, naka-discount ka na, magko-commission ka pa ulit sa sarili mo. Ang kailangan kasi lang natin, 2,000 points or equivalent to 1 bucks na mega 1. Over than that, may excess ka ng 100,000 points times 10%, may 10,000 ka pa na commission. Kinumisyonan mo na, naka-discount ka na, doon sa binili mo, pero dahil over, may krong ka pa uling komisyon. Pero mo yan. Iyan, sa pagbili mo ng produkto. Di ba? Sa retailing, at sa pagbibili mo ng sobra-sobra. Okay. So, doble ang kita mo. Discount and personal commission. Pangatlo po, dito na po yung tinatawag nating, nag-sponsor ka na, ayaw mo na magbenta. Diba? Iniinom mo na lang produkto. Nag-develop ka na ng grupo mo. Nakakuha ka ng isang magaling. Halimbawa, nakuha mo halimbawa, si Amazing Del Perez, nakuha mo, ay magaling. Isa lang nakuha mo, isa lang. Pero si Amazing Del, nakakuha ng napakarami. Kung ikaw po o package 1 ang kinuha mo, hanggang 10 tao, mayroon kang royalty bonus buwan-buwan. Okay? Ang kailangan lang po ninyo, 2,000 points or isang mega 1 na bibilin buwan-buwan. O nag-sponsor ka, hindi mo na kailangan bibili. Okay? Maliwanag. Ngayon, kung package to, hanggang 25 na katao, na mayroon kang bonus. Pag package 3, hanggang 50 na kataong business partner. Kahit isa lang, si Miss D lang. Pag package 4, yung barangay stockist, hanggang 100 katao. Okay, basta bili sila ng bili, every month, meron kang commission sa kanila. Or bonus, royalty bonus, or pension. Package 5, yung sapphire na po natin, hanggang 250 na katao. Dami na. Kahit si Amazing Deal ang nakuha mo, kasi siya magaling, nag-spread. Package 6, yung tinatawag nating Ruby, 500 na katao na mayroon kang komisyon. Okay, maliwanag. Package 7, yan po ang Ruby. 40% na po dyan, discount na 40%. At up to 1,000 na katao na. Nakuha mo lang si Amazing Deal lang. Pero si Amazing Deal magaling, trainer, at kwento ng kwento. Hindi natitigil, nag-multiply yung mga tao niya. Umabot ng 1,000, may kita ka kahit si Amazing Deal lang ang nakuha mo because she's a leader. She's committed to succeed. She's committed to succeed in health and financially. Okay, nakuha po ninyo sa ibang kumpanya, kahit anong galing mo, isa lang wala. Kikita ka lang, napakaliit. Yung pagbili lang, pag-join lang, wala na. Diba? Okay? Kung diamond ka, nakuha mo lang si Amazing Deal. Yung tao, umabot ng 50 mil. Sa 50 mil na yan, may kita ka. Iyan ang swerte mo. Diamond, Amazing Diamond, Miss Migawan, Arlene C. Pabilonia. Kaya kumuha ka lang ng isang tao na napakagaling. Halimbawa, si Amazing Sapphire, Miles De La Torre, nag-multiply. Nako, kahit umabot na 100,000 yan, may kita ka buwan-buwan. Sino ang ayaw ng diamond? Kung ayaw niyan, ayaw yumaman, ayaw kumita, ayaw makatulong sa kapwa. Diba? Kasi isa nga lang, basta magaling ha. Ang usapan natin, magaling.
Paano Dok nakuha ko mahina? Ay, dagdagan mo ng isa. Humanap ka ulit ng isang magaling. Diba? Ang sinasabi ko sa inyo, kahit isa basta napakagaling. O sa ibang kumpanya, kahit isa lang, wala ka, wala. Hindi mo marireach sa yung, yung tugatog ng tagumpay. Yan po ang kagandahan ng ating unique model na Unilevel Business Program. Okay, nakukuha na po ba ninyo? Diba? At diamond ka, bawat nagpa-member may dagdagang kita. Nasa na ba yun? Sabihin natin. Mayroon ka bang kopya natin dyan? Yung incentive ng diamond, bawat membership, di ba? O pagkakaalam ko, sa package 1, may 100 kang dagdag. Dagdag, kahit sino, sa tao mo. O, di ba? May 100 ka. Tama? O, incentive. Pag package 2, may 200 ka. Pag package 3, I think, 500. O, biruin mo yan. Package 4, 1,000. O, biruin mo yan. Pagkatapos package 5, 1,500 ata. Sa package 10, ang pagkakaalam ko is 10,000. O, pero package 8, may dagdagang 10,000. Diba? Diba? Iyan, sa ano yan? Yung referral bonus, so nag-sponsor. Diba? Okay, maliwanag po yan. Kaya po napakaganda ang diamond. Diamond is forever. May pag-uusapan pa tayo dyan bukas. May nakalimutan ako. Diba? May nakalimutan kasi ako dyan. Na i-discuss ko sa inyo bukas. Kasi bago pa lang naman tayo eh. Sa bago within this year, bibigyan natin ng para maka-take off na kumita ng malaki ang ating mga diamond. Kasi ang tutok natin dito, diamonds eh. Para mabilis tayong lumago. Di ba? Mga leaders ang tutok natin. Yung mga user kasi, user lang yan. Maka-discount lang yan, masaya na sila. Maka-libre lang sila, masaya na sila. Pero yung gusto nilang kumita, yung mga mayayaman na yan eh. Ayaw na nilang kumita, madagdagan pa ng 1 million a month. Pero ako, kahit ako may pera, gusto ko madagdagan ng 1 million or 2 million or 5 million or 10 million a month. Kasi masaya, nakakatulong ka eh. Pagkatapos dito, maagang-maaga pa, hingi. Diba? Ngayon tinuturoan ko na. Pinapagtrabaho ko na bago sa kabigyan. Di ba? Kasi kung hindi mo tuturuan, naging tamad. Hingi na lang ng hingi. Di ba? Kaya dito po, pinapagtrabaho natin. Magwalis-walis mo na linis ng paligid natin. At least, mayroong siyang activity. Yan, di ba? Okay, maliwanag po. Hindi po masarap pong tumulong. Pero dapat mayroong magandang pupuntahan ang pagtulong. Di ba? So alam na po ba ninyo ang Unilevel, bakit unique? Ang image si Unilevel natin, why unique? Yan po ang pinaka-importante sa atin. Napag-aralan po natin mabuti. Okay. So sana po ay maintindihan po natin ito. Sana po maintindihan natin. Okay. May mo tabi. Konting tubig lang, mga 1/3. Kasi medyo nawawalan ako ng Hindi, may layog-layog na naman, no? Baka ako lumipad na. Hindi na kailangan sasakyan. Kasi po yung aking cup, may layog-layog. Oo. May layog-layog. Baka sabihin ko, kako, pag ininom ko may layog-layog, lilipad na lang ako na parang agila. Diba? Okay. So, pagdasal po natin kay Lord Jesus Christ na mangyari man lugod na itong Unilevel business program natin ay maging accurate ang system, hindi mag-encounter ng problema, bigat na problema,
At makatulong po tayo, we can create more leaders, thousands of leaders, at makaano po tayo ng napakaganda sa ating kapwa. Marami pong magkaroon ng magandang kalusugan, thousands of thousands, even millions. At magkaroon din po tayo ng napakagandang napakaganda pong tawag nito, negosyo na may pagmamalaki natin sa ating sarili, sa ating pamilya, sa ating kapwa na may share po natin sa kanila. Okay? Yan po ay yan po ang aking maisasabi lang po sa inyong lahat. Kaya po sana, hoping that ito pong pinag-usapan natin ay maging pumasok sa inyong kaibuturan ng inyong puso. Okay? Sa inyong kaibuturan ng inyong puso. At ganun din po sa inyong whole being. Di ba? O, nakikinig pala dito si Lola Basyon ng Ginobatan. O, narinig ni Lola Basyon yung aking kinukwento. Nasabi ni Lola Basyon, alam mo, Dok, sumanit ang aking tiyan. Uminom ako isang kapsulang Migawan, saka maligam ko na tubig. Pero mga ilang minuto na, mga 30 minutes, wala pa rin. Uminom uli ko ng isa, kasi sabi mo baga, walang overdose. Isa uling Migawan. Isang baso uling maligam ko na tubig. Alam mo, yung sanit ng aking tiyan, wala. Talagang ang galing nitong Migawan mo, Dok. Sabi ko, kako, magpasalamat tayo na Lola Basyon, Nanay Basyon kay Lord Jesus Christ. Siya po nagbigay sa atin. O, nagpapasalamat pala ang sina Miss Migawan, Arlene Pabilonia, sa pagbati sa kanyang father, si Sir Henry Pabilonia, na happy birthday tomorrow. At of course, ang kanyang pinsan, ni Sikat, sa 28. Hindi, diamond na. Perennial na Miss Migawan, paano hindi mo babatiin yan? Baka sabihin naman, Doc Joey, ang kuripot mo naman. Para babatiin kami, ang dami ko na itulong sa kumpanya mo. Hindi mo ako binabati ng todo-todo. Okay, so lahat nga palang mga taga-Ginobatan at 3rd District, ay available po ang ating mga produkto, ang Amazing 4 Migawan, sa ating perennial, ang very successful distributor natin, na walang iba si Miss Migawan, Diamond, Amazing Diamond Arlene, Condino Pabilonia, ang ating stockist. Ngayon po, Diamond na by July 8. Matagpuan po siya sa market site, Paulati Street, Eraya, Ginobatan, Albay. Ang contact number po niya 0946-051-9050, 0946-051-9050. Ang kanyang globe, 0927-316-7466, 0927-316-7466. Ang FB page niya po, ang kanya pong Facebook account, Arlene C. Pabilonia. So yan po, kompleto po ang produkto niya. Matutulungan po kayo dyan na makabili sa kanya, at siya po ay maraming testimonya sa kanyang sarili, sa kanyang mga pinsan, sa kanyang lola, sa kanyang pong angkan, at sa kanyang mga kliyente. Ang dami-dami niya pong mga testimonya. At marami na po siyang mga leaders. Andiyan na po si Amazing Sapphire, Miles de la Torre ng Binugsakan, Ginobatan. Nag-Sapphire po yan. Yung mga taga-Ligaw, 3rd District po dyan, pwede po mag-avail kay Amazing Miles de la Torre. Yan. At ganun din po, marami na po yung mga taga-Ginobatan. Yan na po ay meron kayong committed na leader na isang Miss Migawan for since March hanggang June. At siya po ay kauna-unahang diamond ng MHC Unilevel. At kanya pong pinambayad ang kanyang crypto na natago-tago na dahil nakita niya na mas maganda di hamak ang negosyo natin sa MHC Unilevel Business Program with our amazing products na Miracle C, Mega A, Multi-5 or Amazing Trio.
Then Mega 1, kaya naging Amazing 4. And Mega 1 with 21 very powerful natural ingredients for overall health. At ang ating po mga juices, Amazing Juice with Miracle C and Collagen, na ito po may 11 natural vitamin C and ano po ito, and diabetic friendly kasi ito po ay stevia. At ang Amazing Coffee Mix po natin, na meron pong 14-in-1 na may stevia, is also ay diabetic friendly. At meron po tayong Mega Choco na meron pong moringa at meron pong goji berry, may acai berry, cranberry, na meron pong brain booster na is also diabetic friendly. At may Mega A Multi-5 Coffee 8-in-1, mga mushroom and mga berries. And of course, meron tayong ito pong berry soap with collagen na maganda po sa skin. Yan po ginagamit ni Doc Joy Bitito araw-araw. Kung nakaligtaan man tayo, bibihira. And of course po, yung ating Slimmer's Rice for a slimming body na maganda po sa mga may diabetes also. So yan po magandang balita, mga minamahal kong kapatid. So the time is up. So once again, maraming salamat sa lahat po sa inyo nakikinig sa ating programang Kalusugan Bayanihan, serbisyong natural sa Unilevel team natin. Maraming salamat sa inyong suporta. At sa Aya Family, maraming salamat sa lahat po nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live. Maraming salamat. Bukas muli, alas 6:30, alas 5:30, alas 6:30, babalik po ang inyong lingkod na si Dr. Bidito. Sabing maraming salamat. Magandang gabi. God bless to everyone. Keep safe and I love you all.